vlog. Ngayon, maglalaro kami ng blindfold. Ito ang mga pinsan ko. At ito ang tita ko, si Muna. At yung dito naman ni Tuban. Ito si Tuban. Ayan, dito ang kapatid ko, si Elaine. Yan, si Elaine. Medyo kulit. Ngayon lalaro na kami. Sige, di ka na pugugusin. Second. Second, more. Bye. Di sila din na may ikot. Pwede ka pambuli ka ng kabo.